Dito, parang Valorant. Nanyanyahan niya akong sumama sa sabungan. Sa kabilang bayan. Naku, sabi siya kayo sasama sa mga sabungan eh. Oy, wait lang! Manok! Dito ka lang, uy! Di kita makita. Oy! Kasi mga katsalo ka pala si Paolo. Tingnan maglaro tayo ng Casa Caballero. Gagawa ng pananong games. Kasi ako nag-enjoy ako sa mga games na gawa ng mga indie natin developers dito. Tignan natin. Kasi umayin ako sa mga paulit-ulit. Version 1 pa lang nila to. No trespassing. Oh, Pilipinas! Mga J talaga. I am Tres double S passing. Hindi ko nakita sina Mike at June. Pumasok sa trabaho kanina umaga. May balita ka ba sa kanila? Naligaw ba sila? Kailangan na natin ang report sa bahay ng mga kabalyero. Una natin kontat sa gobyerno to. Oh, boche, yari, baraki ang cut dyan. Di tayo pwede magkamali dito kung hindi pa rin sila bumalik kayo matapos sa araw. Punta mo na sila bukas sa umaga. Alamin mo kung ano ang nangyari. Bakit ako? Ang dilim dito. Hello? Flashlight ba? Yes. To pay real property tax. This is why we're here. Okay, so dito tayo para magbayad ng tax. Bakit? Ang pinaka-Pilipino nga naman na konsepto. Okay, ito yung kanilang lote. Kaya siguro tumasakar, no? Siyempre, mayroong basketball court. Kala ko ng susi. Of course. Okay, nice. Okay, Pinoy. Tao ba to? Tao po. Tao po. Ah! Okay, walang tao. Ako lang ang tao. Ako po ang tao dito. Pero gusto ko, Casa Caballero. Key to the main gate of Casa Caballero. Tabo! Oh my God, ang bango. Tara muna natin yan. Baka masundo tayo sa puwet. Kompleto ba? Yes. Walang buhok ang sabon. Ayusin mo yan. May mali dyan. Ngayong araw ay nakita ako ng bahay na bato mula sa loob. Isang batang ginawang kumuha sa mga magulang ko bilang katulong sa kanyang manok. Naku, manukan papatay o kung baka masabongero ako nito ha. Dalawang bayan mula sa kubong aking kinalakihan. Nung una ay mayabang akala ko kay Senyor Felipe, ngunit sa mabait ang kanyang ngiti. Binigyan niya kami ng tahanang mas malaki sa aming kubo. Kaya naman lubos ang saya ng aking mga magulang. Malaking pasasalamat ang aking ina kay Senyor Felipe sa pagkuha sa amin. At sa ngayon ay labis na ang kita nila sa manukan. Ngayon man, pinaalalahanan niya ako na umiwas sa casa dahil kutob niya ay minumuto ito ng mga pumanaw sa digmaan. Sinunod ko siya kahit na hindi ako tiyak. Ganda ng Tagalog nila. Hanapin natin yung main gate. Meron din pala. Si June at si Eddie. Kung ilang taon na abandonado ang bahay na ito, gagamitin natin ang bahay na ito bilang pansamantalang ba. Yung pagkakabuo niya ay parang ano, yung mga... Yung isa bata kailangan kompleto lagi yung pangungusap mo. Abandonado ang bahay na ito. Ang bahay na ito ay gagamitin bilang pansamantalang base. Anumang susi, mahalagang dokumento, mahalagang bagay, makikita ay dito itatago. May mali lang dito, walang dito basket. Ah, may bola! Pwede ko ito, di ko pwede kunin. May isa pa ditong gate. Ah, ayun. Ang laki. Ah, okay. Lumang bahay. Ah! Uy! Philippines! Philippines! By Isidro, Filipino architect who started as a maestro de obras or master build during the Spanish era. Isidro's only son, Francisco, helped turn the family home to a safe house for the guerrilla. Uy, mga natatago. Sa mga Hapones, World War II. Okay. Oh, parang ano lang ah. Tawag ito, di pa gumana. Yung. Ah. Chamata. Azotea. Hala? Azotea. Sobrang dumi na nito ha. Ganda. Kuha niya yung ano natin. Ah, yung paminta. Banggeran dito. Mga terms ha, mga luma talaga. At may dugo sa banggera. Alam ko lang tanggero. Ay, hindi pa dito. Meron sa banggera. Mirador. Bakit may nagkakamera dito? Oh, sniper? Hindi ka pa magalaw. Ah, okay, hindi ako makagalaw. Okay, tatandaan natin tong puno na to, siguro. Bala ba yan? Ano to? Nakakrank ba to? Oh! Ah, parang ano, imaginary na bumabaril ka? Ito yung puno na nakita natin. Ito yung mga lumang bahay, ganito. Dilim pa. Oh, chess! Yes! Laro tayo, laro. So, paano ka namate? Paano hindi namamatay yung queen? Ah, ito may... Oh my god, yung pinaka... Ano, scholar's mate ba yan? Bobo mo. Sala! Ito ang sala. Oh my god, ano niya? Yon! Ito... June? June? Okay ka lang? June? Ganda na buhok mo, June. Uy! Oy! Nandito ka pala. Tara, kain. Upo ka dyan. Okay ka lang? Rest na tayo dito. Masama kutob ko sa lugar na to. Asan si Mike? Dun. Oh my god, ginawa mo kay Mike. Alay ko sana sa kanya. Cool to. Again. Ayaw pa rin niya ako pala yan. Mike, kalbo ka na nga, Mike. Baka, kailangan ko ng isang araw. Ano ba, men? Nakapasok ko lang. Wow, kalma.
Mike, tulungan. Ano to? Iron Hand. Hindi ka tumatakbo. Okay, oo, kalma. Matibay ang mesa, ha? Okay. Ano to? Barel! Oh my god, babaril. Oh shit! Yee! Huwag kang baliw. Wala ko ng barel. Nasaan ang barel? Oo, akala ko di ka marunong magbasa to. Magbabasa muna ako, ha? Initial assessment. Mukhang maayos pa rin ang bahay kung inasaan ang edad ito ang Casa Caballero. Okay, wait lang. Kailangan kompletuhin yung mga barel, eh. Kusina. Wala akong susi. Ako makakaalis dito. Panit lang ba niya ako? Akong baril. Maganda to. At least, oh shit! At hindi siya yung parang kaya mo ipitin sa mesa eh. Marunong siya umikot eh. Okay, lumayo yung sound niya. Ay, malakas na ulit. Parang ito pa gawin. May isip ako maigi. Ayun! Oh my god, magazine na naman. Ano? Yugi ko sa magazine. Wala ko baril, gago. Oh shit! Okay. Saya mo ah. Oh my god, duling. Napatay nga ako. Ayan o, pocha may pistol o, bulag. Oh my god, duling ko. Oh shit, nagagalaw. Yun. Oh shit, boy pa. Kapatid. Ay bot. Oh my god, ang bilis niya. Dito, parang Valorant. Sandali. Oh, tulig! Oh shit. Okay. Meron pa, may bala pa. Mike, tulungan mo ako, Mike. Puro ka ulo. Ayun, thank you. Yun. June boy. Kung magtago sa, topuan. Akin yung susi. Ay, okay, knife. Star key. Oo, baka may isa pa, ha. Okay. Nandun na pala siya. So, ano sila, mga kulto. Saya. Wow, ito alibata. Wooden cube. A cube with bye-bye symbol on 4 sides. Represent. Nako. Ang mukhang bagong lagay lang to, modern, puti, tsaka may puzzle, bola, bayabas, kabayo. Walang sabongero, manga. Gusto ng mga weebs yan. Manok. Ayun, manok! Ganda creepy. Ito mga lumang bahay ng lola mo. Okay lang. May baril ako, di ako ganon. Katakot. Wag lang multo. Hindi siya nababaril. A creature from Philippine folklore with the body of a human and a head of a horse. Tikbalang. When it rains, while the sun is shining, people say 2 tikbalans are getting married. It loves to play tricks like leading travelers in circles through the forest. But don't worry, if you're clever and brave enough to pluck one of its golden hairs sa tikbalang. Kalabang tikbalang. Natain na naman. Masaya na ako dun sa si June eh. Oh, sino to? Pogi ka, sir, ha? Diba kaballero parang sa kabayo? Bastos! Noong bata pa ako, sinabi sa akin ni Ama ang sikreto ng aparador ng libro. Ngunit, napakabata ko pa noon, kaya halos hindi ko na maalala. Nabanggit niya na may kinalaman ito sa bigat ng mga estatwa. Naniniwala ako sa bigat ang estatwa sa slot 1 kaysa sa nasa slot 4. Ang nasa slot 3 ay mas magaan kaysa sa nasa slot 2. Okay, shit puzzle, wait. Magaan si 1 sa 3. So, 1, 3, 2, 4. Tama? 1, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4. Tama. So, either baliktarin ko lang siya o yun. Pero bigat ng usapan eh. Ito pala. Ang dali na usapan. Mamaya ako nalalagay. Ito. Kailangan mo nang kunin yung dalawa pa. Hindi ko siya makakompare. Oratorio. Lagi may ganito. Kalabaw, kabayo. May kulang pa. Manok. Sigurado isang manok, no? Yep. Got it. Okay. Bukas. Yun. Ano to? Chicken head. Siya yung pinaka hindi maangas eh. Kulang ako na isa na lang. Kaibigan na kami ni Felipe. Pinakiusap niyang huwag ko na siya tawagin senyor dahil maliit lang ang agwat ng aming mga edad. Nanyanyahan niya akong sumama sa sabungan. Sa kabilang bahay. Naku, sabi siya kayo sasama sa mga sabungan eh. Sa kabilang bahay. Subalit tumanggi ako sa takot na malaman ito na aking ama. Mahilig maglakad sa patio si Felipe tuwing gabi. Ayon sa kanya, magandang paraan ito para mawala ang kanyang pagkabagabagabag. Tinanong ko siya kung may maaari ba akong maitulong, ulit pinago niya ang usapan. May hinala ang ama na humaling na sa sugal si Felipe. Naku, sugal ba? Sama, sugal, di ba? Nakasabi ko lang. Tao po. Naku, may nagluluto.
Sino yan? Tatago ka ba? Anong apoy to? Oh, okay, may mga hayop doon. Ganda ng apoy ha. Tao ba yan? May ilalagay ako dun. Wow, tikbalang poison. May tikbalang dito. Ayun na, kompleto ko na yung mga ulo. Baboy. Okay, so hindi pa pala si June ang problema. May tikbalang pangkalaban. Ang galing. Mushroom, fruit from the tree. The tikbalang calls well in any fresh fruit. Place all 3 ingredients in a pot. Boil over blue flame for a short period. Beware, do not challenge the tikbalang without weakening it with poison. Sige, so hindi natin siya gigisingin habang wala pa. Pero kailangan ko muna i-measure to. So, nasa kuto si... Oh my God! Ano yun? Ayoko na sa kwartong yan. Di masaya. Tayo sa despacho. Ina naman eh. Para siyang karne. Okay, nag-glitch. Hindi ko na makakita. No, wag ka mag-glitch. Wag ganyan. Oh my God, nag-glitch yung game. Salamat! Okay, hindi ka na nag-glitch. Ito lang hirap pag indie game. Tayo dyan, boy. Paano ko pipick upin to? Hindi ko ba i-reset? Naging invisible lang yung statue ah. Wag ka, umayos ka. So kailangan ko na lang hulaan kung sino yung mabigat. Oh! Ayun, may tikbalang doon. Kaya ba kabayan nandito? Hindi ko na nakita yung tikbalang. Kahit siya napagod na parang ikaw na naman, nandito ka na naman. Kailangan ko ulit-ulitin eh. Siguro naman kaya ko sa mas may lalabas dito, scary song. Siguro naman kaya ko tong tansyahin. Kasi itsura pala nila, alam mo rin naman sino mabigat eh, di ba? Baliktad. Kalabaw pala mas mabigat. Okay. Pero tama yung 2314. Kaya pala ako namamali. 2314. Okay, tama na yung 2314. Wala bang mas bibigat pa doon sa bigat to? Baboy. Okay. Ito muna. Kalabaw. 2. 3. Kabayo. Baboy. Manok. Oh my God! Okay. Ito na yung huling cube na kailangan ko. Nawala sa ng kalaban. Okay. Feeling ko ang dami ko nalalagpasan na Philippine folklore eh. Pero yan, nakikita nyo. Comment nyo lang. Maraming salamat. Poison. Okay. Maraming salamat, Senyor Felipe. Muli sa pagpapahiram sa akin ng bunker. Okay, taglish siya. Mananatili ako roon ng ilang araw upang linangin ang lasong kabute. So tinutusan siya pero di siya bumalik. Naniwala ako matagumpay ako na kondisyon ang tikbalang na kainin ng ating mga manok. Kailangan maglagay ka ng manok sa terasa tuwing umaga at kalampagin ng balakatak. Makakatulong ito upang ipagpatuloy ang pagkondisyon nito habang ginagawa ko ang lason. Bukod sa kabute at manok, kailangan pa natin isa pang sangkap upang malason ng tikbalang. Bigyan mo siya ng FB tapos pagbasahin mo ng comments. Pinabatid yung lason. Ang bunga ng puno ng balete na tinuturing nitong tahanan. Hindi ka na inosenteng bata. Mararamdaman ng tikbalang ang iyong masamang balak at pipigilan ka nitong makalapit sa puno. Shit, ito na ba? Natatandaan mo ba agimat na ibigay ka yung lolo? Gagabayan ka nito sa iyong paglakbay sa gubat. Ano agimat to? Shit. Shit, ano yun? Okay, ito na yung kanina ko nakita, no? Nasa labas, nag-spawn. Di kita makita. Ay, gago! Okay. Okay, panakot lang pala. Sayang bala ko, babarilin pa kita eh. Malaya. Ito ba magpapalaya din ng ng tikbalang. Kailangan ko gawin yung malaya. Andun sa kwarto sa taas. Ulit. Alam ko na to. Turuan ako magbaybayin. Abay ang ginoo ko. Okay, mangga. Ayun, okay. Manok. Okay, yung pag ganon. Parang bayag. La is T. Bayag TV. Bayag TV. Okay po siya. Parang page ng page ng mga bagong vloggers ngayon Bayag TV. Okay, let's go. So, Bayag TV. TV. Ayan pala. Sorry. Balang ka ba? Ito ba yung cool? I think cool to. Iniibig kong Clarita. Hindi ko alam kung paano ko maipapadala sa iyo ang liham na ito, ngunit kailangan kong subukan. Pinilit kami ng mga Hapones na magtayo ng mas malayo sa kabundukan. Malayo sa bahay na dati natin nakagisnan. Sa awa ng Diyos, nakahanap kami ng kanlungan sa pamilya Kabalya. Dito sila nagtago. Meron silang bunker na tinayo upang protektahan ng mga kababaihan nung nagsimula ang digmaan. Aminado akong okay, parang lore, siguro, parang lore na nagtago din sila sa mga, hindi na sa Hapon, pero pati sa tikbalang.
Ang ganito. Alam ko merong, merong lore na parang natakot yung mga Hapon sa tikbalang eh. Tinakot sila dun eh. Ang galing ko nga. Aminado ako nakakakabahan pagka tao ang ganitong pagtatago, ngunit wala kami ibang pagpipilian para mabuhay. Papalapit ang mga nang Hapones na nagpapatrolya. Sabi ni Isidro, kumbinsido silang may tinagong mga babae, mga pamilya sa loob ng bahay. Hindi sundalo ang pakay ng mga hayop na ito. Naghahanap siya ng mga comfort women. Too real, too historically real. Ang ideyang iyon pa lamang ay bumabaliktad na ang isikmura ko. Ano gagawin ulit? Clarita. Ang naging kampi namin yung mga tikbalang. No? Pwede lang. Yan! Aircon? Ay, hindi. Kuryente pala. Axe. Oh my god. Okay, unlock ko na. Yun. Ano ba yung lock to? Wala akong kuryente. Kailangan ko padaluin yung kuryente. Uy. Bolt cutter. Galing sa likod eh. Oo nga, gumana nga. Galing ko. Yan. Tao ba yan? Sir! Kamusta na? Retrieve the mushroom from the bunker. I think makaptan. Mukhang lalaban na tayo. Wala magbiglang sisigaw. Kasabi ko lagi. Ba't pula yan? Regla ka na? Ay! Sige, huwag tayo walis dyan! Oh my god, ang laki mo! Ikaw yung tikbalang! Okay, sige, alis tayo. Ano ba ditong pumasok? Pumasok ang bilisan mo! Oh my god, di ko nabuksan! Oh shit! Okay, ikot na lang tayo. Okay, one hit ako. Okay, patay. Aray ko po. Buhay pa ako. Okay, ikot tayo. Shit! Okay, kailangan natin pala ito ikot-ikutin. Okay, gets ko na. Para umiikot siya dito. Okay. Tapos ikot natin to. Spam! Okay na. Oh my god, ikot ulit. Okay, nagets ko na. Naiintindihan ko na. Nagbubukas na ang sangkatauhan. Okay, tapos ikot ulit. Umikot siya, ikot ulit to. Oh shit! Oh my god, ikot siya. Nasaan na ako? Okay, doon siya manggagali. Okay. So, di na natin magagawa yun. Ano ko ito gagawin? Ay! Oh my god. Sarap. Crispy. Hindi ko siya masyado siya mabilis eh, para ipitin dun eh. Oh my god. Wala na akong barrel. Ba't kasi kabayo pa yung katawan mo eh, di namang uod ganon. Di ka gito kabilis. Sipag at tiyaga. Huwag kakanilagang tikbala. Sandali lang. Kunti na lang. Gatong crouch, so kailangan kompleto. Kunti, mga dalawa pa. Dalawang ikot na tayo dito, boy. Para tayong horse race. Racetrack. Umamusume. Horror version to. Dalawa pa. Yaman ni popcorn ka. Yon, boy! Pindutin mo! Wow, napaka-climactic. Mas nawala lang siya ng ganun. Okay lang. Kailangan ko na yung lason. So, lagyan na natin yung ayop na pagkain na to. Makaptan, flip to the tree, any fresh meat. Nalabas na ako. Yep. Okay, mushroom down. Pag-cutter ka, boy. Okay, boy. Ito ang parang sa tito ko talaga. Kailangan ko na isang buhay na manok. Buhay pa bang manok dito? Wow, my god naman. Pati ba dito? Bakit? Ayun yung manok, shit. Wait lang, mamaya ka na, may manok ako huli. Manok! Oy, wait lang! Manok! Dito ka lang, uy! Patay tayo pareho. Oh my god! Ang bilis mo! Ayun mo, ito ka. Ayun, oh my god, nahuli ko siya. Gito na ako mamaya, kailangan ko makalis dito. Ay, di ako titigil sa likod, wala akong bala. Ako ay mahinang nilalangamang. Sa'yo na yan, tito. Ewan na dito. Bye-bye. Okay, nawala na siya. So, kailangan ko na lang yung prutas. Kung saan man yung hype na yun. Okay, baka mag-spawn. Nari sa'yo, pre. Okay ka lang? Employee housing QC. Dito. Ito pala employee door. Baka nandito yung prutas. Maaari ba nandito na yung prutas? Yes!
Pucha, lakas ang sarap ng party nyo ah. Okay lang yan, kailangan ko lang ng prutas. Bigay nyo sa akin. Party, kalbo! Hey, let's go, kalbo din. Hey, ano to? Yun, may bala ulit. Prutas. Prutas. Oh my god, sarap ng takay mo dyan ah, namayat ka. Imposible nga naman magkabukas sa bon kung gaito ka nakaubos. Tingkubo. Yun yung nakalagay. Okay, isa na lang. Tapos pakakainin ko siya. Manok. Ito. Ano to? Lagi ko dito. Dito matatawagin. Pupunta siya rito, mamamatay siya dito. Okay. So ito, tatawagin mo siya dito. Okay, tapos pupunta siya, kakainin niya yung lason. Putangin na may mata. Ito barili baka eye shattered. Abi ko na eh. Okay, so dito pala yung huli. Ito pala yung daan. Let's go. Pogi. Oh my god. Fucking, oh shit. Likod ko lang siya. Oh my god, wag daw doon. Sige, di tayo doon. Makinig tayo sa puno. Sinabi ng puno ng balete. Wag tayo, okay, wag tayo dyan. Nandito na siya eh. Ano gagawin ko? Ayun, kakanain. Sarap. Utong ko. Nagluloko ako ng mga balete. Kala ko makampi ko to. O, hindi dyan. Kiningin na. Hindi na, wag na. Ito. Okay, hindi. Aray ko. Sarap. At least hindi ako namamatay. Tikas ang utong ko, boy. Ayun, oh my god. Yes. Mataas to, di ba? Okay. Okay, kaya pala. Ang galing. May shortcut ka. Sana all. Pag ito nagsarap, pupupukin ko ulo ko ng ng puno. Okay na. Ito yung bahay niya. Ano gagawin ko next? Kausapin mo ako, puno. Asan ang prutas mo, boy? Ito ba? Ayun! Oh my god, prutas. Ang ganda ng pangalan. Okay, paalam. Babalik na ako. Okay, prutas na tayo. Babalik tayo. Nga rito. Okay, okay na. Tama na. Yari ka, boy. Luto na. Let me cook, boy. Tatawagin na kita, ah. Boom. Ito na. Poison chicken. Okay. Hindi man lang binago yung kulay ng chicken, pero okay lang. Lagay natin dito ang manok. Tapos, tawagin natin siya. Kain na! Yan na. Masarap yan! Nilagyan ko yan ng vermicide. Hindi mo, ayop ka. Sarap, diba? Makikita niya ako, no? Ako si mamamatay. Yan na, nangihina ka na. Hawakan mo yung ulo. Ay, yung buhok. Pangit. Ay, gago, nalaglag pa ako po. Ano to? Oh. Okay. Crispy. Ano ko yung ulo mo? I mean yung buhok mo. Wala na akong bala. Baka makihingalin siya. Kasi poison siya eh. Diba? Sarado lahat eh. Naku, lakad mo! Latak mo na lang! Ang bilis nyo. Wow. Ang galing mo dun ha. Nagyabang ka pa sa akin. Napatay na ba ako? 1, 2, 3. Ano yun? Okay. Ayun! Okay, nag-trigger. Hindi ko alam bakit. Ano yun? Ano yan? Okay lang. Kailangan ko lang ng so siguro yung buhay niya hindi nagre-refill. Pero ako nagre-reset ako hanggang napatay ko siya nung patatlo. Okay, Casa Caballero. Mark Gabriel. Okay naman. Walang soft lock. Yung mga sakit na mga indie eh. Maraming salamat sa mga gumawa nito sa Pananong Games. Accurate naman yung depiction nyo. Siyempre, mythological creatures natin. Maraming salamat sa mga nanonood. Sa dev team na gumawa ng Casa Caballero. Upgrade nyo, pataasan nyo pa yung brightness. Parang awa nyo na kahit onti lang. Kasi kahit ilagay ko yung brightness dun, hindi siya hindi gumagana eh. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga pukang kabayan yung friends. Paolo na mamaalam.